So, wala na yung mattress dyan. Meron na lang kaming maliit na foam dyan kasi inaakyat niya yung sofa. Hey everyone, welcome back to another vlog! So today guys, the plan is to meal plan. Kaso, actually nathaw ko na yung mga pagkain, mga karne na kailangan kong lutuin. Ang hirap magsalita. Sis, may singaw ko sa dila ko, nakakainis. Kaninang umaga pa sana ako dapat nag-start. The time is already almost 3 p.m. It's already 2:40 p.m. And kaninang morning kasi, kagabi kasi nag-text kasi si Mac na sabi niya, wala pala akong work bukas, sabi niya. Kala kasi namin may work siya ngayon. Yan pala, off niya ngayon, tapos yung iba yung diretso yung shift niya. Lumabas kami kanina para ipa-vaccine si Mishi kasi dapat, sa Thursday pa kasi ngayon yung off niya. Pero sabi ko, dahil hindi mo off, ay ipa-vaccine na natin siya para sa booster shot ng kanyang flu shot. Ayan. And then dumaan na rin kami ng Target. Hi, finally guys, talaga may mga malalaking gatas na. So, bumili na kami nung malalaki na, yung tig 1.74, yung almost 1 kilo, 788 grams. Bumili na kami ng 4. Actually, 5 lang yung nandun. Sabi ko, magtira na lang tayo ng isa. Siguro naman maintindihan nila kasi syempre alis din kami, kailangan namin nung para pag sa out of the country namin. So, bumili na kami ng 4 na ganyan. Si Mac naman ay nakakita ng Cheetos na minis. Yan, jalapeno, cheddar jalapeno, and then cheddar naman. Ang kanyang deodorant. Parang ito yung sabi ko, sure ka ba dyan? Parang yan ata yung ayaw ko ang amoy dati, sabi ko. Tapos, naghanap ako ng pangkilay ko, guys, kasi wala na akong pangkilay at hindi ko alam kung nasan yung ibang pangkilay ko. Ang nahanap ko lang is Maybelline. Lahat na ata ng brand sa Target, pinuntahan ko, wala silang black. Siyempre, black yung buhok ko ngayon. As in, ito na lang ang meron na black sa lahat ng mga brands. Mishi! Then, I got here Yakult, 3 na Yakult. Yan. Tapos hindi ko tinignan yung expiration. Malapit na pala expiration. And then, isa pa na kinuha ko is this Tazo na brand na matcha latte. Naalala ko kasi ito, iniinom ko ito nung buntis ako. And yun na yun. Nung buntis lang ako uminom ng ganito. Tapos sabi ko, parang may iniinom ako dati. Tapos sinanap ko talaga ito sa Target. And then, I have here the Galbani na ricotta cheese din. Para sa, nagkikrib kasi ako nung kahapon ng lasagna. Nasa listahan naman talaga namin yung lasagna. Kaya lang di ako makaluto-luto kasi wala kaming ricotta cheese. So, yan. I think yun lang ata yung binili namin. Tapos tubig ni Mishi na 4 na galon. Yun lang. Sa gatas lang talaga kami napamahal kasi 4 na yun ay $70 ang isa. Mag-ayos lang ako dito bago ako magluto. Ayan, so medyo nakapag-ayos na ako. Ang kailangan ko lang naman is may linis yung aking stove and countertop doon na part sa stove and then dito sa counter ko dito sa may malapit sa sink. Yung anak ko guys ay nagme-merienda na naman po, mga kapatid. Nagbabasa siya ng libro niya. In fairness naman sa kanya, nagbabasa ng kanyang libro. Tapos pag nagsasawa, pumupunta dun. So, wala na yung mattress dyan. Meron na lang kaming maliit na foam dyan. Kasi inaakyat niya yung sofa. Tapos, bumababa din siya on her own na. So, hinahayaan ko lang dyan. At least alam ko naman na kahit bumaba siya na mali yung pagbaba niya, safe siya kasi may mga foam and mga malalaking pillows dyan.
Hey guys, update time. It's already 6:08 p.m. Alam nyo, kanina pa sana ako tapos. Kung hindi dahil kay Mishi. Actually, medyo nainis na ako kanina kasi medyo napapagod na akong nakatayo, ganyan. Tapos, gusto niya, samahan ko siya dun sa salas na naglalaro, ganon. Which is, I get it. Oo nga naman. So, sinamahan ko. Tapos, parang inaantok na siya. Di humiga din ako. Humiga din siya. Nung ako na yung medyo inaantok, tumayo siya. At naglaro. Ay, di iniwan ko na naman. Sinundan ako dito sa kusina. Umiiyak naman. Ayoko pa man din yung repetitive sound na yun. Yung ganun. Sabi, Michi! Parang naiinis na ako. Tapos pumunta kami dun sa kwarto kasi nandun yung baby Brisa niya. Tinimplahan ko siya ng gatas. Paglabas ko, sabi ko talaga naiinis na ako, Mishi. Pag sinasamahan kita sa salas, ayaw mo namang matulog, ayaw mo humiga. Nilalayasan mo naman ako. Tapos pag nandito ako sa kusina, gusto mong magpakarga. Buti sana kung okay lang na nandito siya. Diba nakikita nyo naman sa mga videos, nandito lang siya sa floor. Ayan, nagising na po siya. Gusto talaga niya magpakarga. Pero naisip ko guys, si daddy kasi, ngayon lang kasi siya naka-off, so tulog siya at late na rin siya pumunta sa bed. Mga magte-3 na kanina, before ako mag-vlog, dun siya pumunta sa bed kasi naglaro pa sila ni Mishi. Tapos, naisip ko na lang na ayan na po, umiiyak na. Wait lang. Sasamahan ko na naman siya dito sa very cozy na higaan niya. Ay, naisip ko na lang kanina nung nainis ako para akong na-struck ng lightning na gano'n na, huy, ano ka ba? Minsan lang maging bata yung anak mo. Tapos sabi ko, ay, sige na nga. Tapos binigyan ko ng dede. Tapos, sinamahan ko dito. Saan nga, laro-laro lang siya. Tapos sabi ko, anak ko, punta lang ako dun sa kitchen, ha? If you need mommy, just call mommy. Sabi ko, lalaro lang siya, tinitingnan ko siya habang nagluluto ako. Tapos paglingon ko, tulog na. At ito, kakagising lang niya. Huwag na mag-scratch, anak. Huwag na mag-scratch po. Ay, magaling na siya na akyat baba dito sa sofa. Tapos may mga pillows. Pero kanina guys, alam niyo bakit may pillow dito? Pumunta siya dito sa edge ng couch. Tapos pa-jump na siya. Kaya nilagay ko to. Kasi alam niya na lagi ka akong may nilalagay dito. Kaya hindi siya pumupunta niya sa edge. Tapos sabi ko, pumunta ako dun sa kabila. Mishi, pag nahulog ka, ouchie yung head mo. Na-explain ko sa kanya, na-action ko, na bug ka dun. Ganon ako. Na-explain ko, tapos nakikinig lang naman siya. Tapos nung nag-action na ako, tawa naman na siya ng tawa. Sabi ko, ay, hindi effective. Feeling niya nakakatawa kapag magja-jump siya. So, wrong. X, mali. Pahinga ko lang yung legs ko. Meron pa akong 2 lulutuin. Tapos ko na yung kaldereta, yung munggo, tapos yung kare-kare ay tapos na rin. Hindi ko na yun lalagyan ng gulay guys kasi if-freezer siya. Hindi kasi may mga may mga lutuin na hindi maganda kapag i-freezer mo yung gulay. Like this one, syempre dry, hindi masos tong kaldereta. So walang magko-cover sa mga gulay, lalo na yung gulay niya ay sitaw tsaka talong. So, hindi ko na siya lalagyan. Pero yung kaldereta, medyo dinamihan ko yung sauce kasi mahilig din lang naman kami sa sauce. So, yun, may magko-cover sa mga gulay-gulay niya. So, pwede siya na i-freeze namin siya. Anak, Kai! You're cold! You're cold! I know, you're cold! You're cold! Blanky-blanky na lang tayo together. Hindi na naman sali si Daddy. Ang red na ng mukha mo, anak ko. Ay, dyan na naman si Miss Rachel. Huwag na mag-scratch. Hi! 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 Yung bishi beng beng. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ang red-red pa ng face ko. Wow, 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 wow. Ang red ng face mo, anak. Huwag na mag-scratch po. Kita mo na itong... I like to eat apples and bananas.
May taga-taste test na ako. Okay ka na dyan? Oo. Sigurado ka? Okay na to! Sino pinapanood ko na may ganun siya? Okay na to! Ganun yung lagi yung ending ng video niya. Pero tamang-tawa ako every time na nagluluto siya. Kahit hindi ko na makain yung niluluto niya. Okay. Sana lang. Itong chicken curry, gusto mo ba na ma-sauce din? Madaming sauce din? Or i-reduce ko pa to? I-reduce mo kayo. Sige. Hey guys, so finally ay natapos na po ako sa pag-meal prep and nakapaghugas na rin ako nitong mga malalaki. Like the big pans and yung strainer na malaki and yung mga hindi pwedeng ilagay sa dishwasher like my sharps, scissors, peeler, kutsilyo, and yung bamboo na chopping board ko, hindi ko siya nilalagay kasi nga mainit siya sa dishwasher and nagka-crack yung bamboo na chopping board kapag masyadong naiinitan. So yun, ang hindi ko na lang nahugasan ay itong dalawang pot ng curry tsaka ng adobo. Ang hirap magsalita. Masaya ko. Pero kasya naman sila, ni-reserve ko naman yung space para sa kanila dito sa dishwasher tsaka yung pagkakainan namin ngayong gabi. It's already 7:43 p.m. And hindi na ako nagugutom. Hindi rin na nagugutom si Max sa dami ng pagkain na pwede namin kainin ngayon. So, papakita ko sa inyo yung mga nagawa ko na sa mga OC po dyan, hindi po pare-pareha yung mga baonan namin kasi yung galing Costco ay iba-iba yung sizes and bumili lang ako ng mga extra na plastic containers. Baka kasi hindi halata sa video kung ano yung mga niluto ko. Explain ko na lang kasi baka iba yung itsura, hindi siya appetizing. Niluto ko ng munggo with dahon ng sili and beef. And then, kaldereta na baka. And then, kare-kareng baka na tail. Yung malalaking ganyan, guys. Tail yun, oxtail yun. Eh, wala namang kaming pang-chop. Yun. Eh, sa Canada, meron sila yung zzz. Ganon. And ito kasi, yung, kunyari, ito yung tail. Pag ganun yung chop niya. So, malalaki siya. Hindi na nila hinati yung isang ganunan niya. So, yun. Chicken adobo na wings and chicken curry. Yun lang. Parang 5 putahe lang. Munggo, kare-kare, kaldereta, chicken curry, and adobo. Yun, 5 lang. So, ito na guys, yung mga na-prepare ko. Most of this, like this one, mga pang 1 meal lang yan. Pero ito, pang 2 meals yan ni Mac. Ito din, pang 2 meals, Ito, gusto niya yung masarsa. Yan. So, at least meron tayong 3, 6, 9, 12, 13 na, bahala na siya kung ubusin niya to in 1 meal. Pero I doubt na kaya niyang ubusin yan in 1 meal. Pati to, hindi niya yan kaya. So, at least may pwede siyang baunin ng gabi, diba? So, ayun po, no. Salamat talaga sa dishwasher. At least, hindi ko huhugasan lahat ng mga ginamit ko or else ako na nagluto. Ako pag maghuhugas, no way na. Hindi na ako magluluto, mag-order ka na lang pag wala ako. Pag to, McNichols, hindi mo to naubos pagdating ko, Sabi nung anak ko, alam na niya mag-point ng ganito. Ay, nako, daddy, ang dami. Ilang days lang kaming mawawala. Ay, almost 2 weeks pala kami. No, sakto pala yan. At least may baong ka pa. So, yun lang po guys. I hope you enjoyed watching this video. And sana may natutunan kayo. And sana kahit pa paano na-entertain naman kayo. Pakita ko na lang yung anak ko na nag-dance para medyo ma-entertain kayo. Pero nakatayo po yung lahat ng buhok niya ngayon. Kasi nilagyan na namin ng Vaseline yung scalp niya. Hindi pa namin siya nasusuklay. Mishi! Mishi, say bye-bye! Ay, di mo nakikita yung self mo? Say bye-bye! Mag-aayos pa po si mami ko po dito sa... Grabe, nag-ayos ako kanina dito, daddy, bago ako nagluto. Tingnan mo naman, lahat na naman, kinalat na naman niya, pati yung mga vinyl record, anak. Bye-bye! Inayos yun ni mami kanina. Sige na, magbabay na. Bye-bye, friends! Bye! Tagal yung bigi. Ay, say bye-bye, friends. Bye-bye, friends. Bye-bye, friends. We'll see you again tomorrow. Bye-bye. Let me give you a Christmas
moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing